Sinugo ni Jesus ang labindalawang disipulo ng dala-dalawa. Ano po ang kahulugan nito? Ang ibig sabihin po, hindi niya sinugo ng isa-isa. Sabagat ang dala-dalawa ay nangangailangan po ng sabihin nating kooperasyon ng bawat isa. Sabagat maaaring sa pagmimisyon nila ay maaaring maging personal. Ang kanila pong uh, pagmimisyon kaya yung mga personal na pagtatagumpay ay maaring umakyat sa kanilang ulo. The uh, fame, popularity must go uh, up to his head. Kaya naman maaaring sa kanilang pagmimisyon ay makaligtan nilang ito ay galing sa Diyos. At kapag nag nabigo ang kanilang uh, misyon ay masasadlak po siya sa kabiguan at sa negatibong pananaw sa buhay. Manyapat kapag dala, dalawa po nangangailangan ng teamwork, nangangailangan ng kooperasyon, nangangailangan ng coordination, dalawang kamay ang kikilos, dalawang isip ang magtatrabaho, kaya sigurado pong may tagumpay sa kanilang gagawing misyon. At ibinilin din po ng Panginoon na maging simple, maging bukas sa mga taong tatanggap sa kanila. Hindi na nila kinakailang magdala ng maraming mga daladalahang mga kagamitan because they are to be dependent on the reception of other people. Giving is a way of opening ourselves to God's blessing and God's goodness. Kaya naman, yung gagawin ng mga disipulo ay pagbibigay ng pagkakataon doon sa mga taong pupuntahan nila na sila ay mapaglingkuran. It is one way of paying back to God kung ano man po ang ginawa sa kanila ng Diyos. Ibinibigay ng mga disipulo sa mga taong tatanggap sa kanila ang pagkakataong sila'y mapaglingkuran. It is a kind of missionary spirit, ikangay incarnational mission ng mga disipulo na maging dependent doon sa kanilang pupuntahan at Diyos na ang bahala sa kanilang mga pangangailangan. Huwag silang magdadala na kung ano-ano, kundi ang dalaki nila ay pananampalataya, pag-asa na hindi sila pababayaan ng Panginoon. Ito rin po sa pandemya ang ating kinaharapan ngayon, ang mensahe sa atin. Maring salat po tayo sa material na bagay, maring salat po tayo sa mga bagay na pangangailangan natin, pero hindi po nagkukulang ang Diyos. Ang Diyos po ay sapat na sapat na para maipagkalob sa atin ang lahat ng mga biyayang nais nating matanggap. Hindi nagkukulang ang biyaya ng Diyos. Sa katotohanan ay sobra-sobra pa, siksik, liglig, umaapaw ang kanyang mga pagpapana. Kaya ang tunay na disipulo ng Panginoon ay maging bukas sa pagtulong ng kapwa sa kanila bilang pagpapahayag naman ng kapwa nang kanilang pag-ibig at pagtanaw ng utang ng loob sa Panginoon sa ginawa sa kanila ng Panginoon. Kaya sa araw pong ito, higit pong mahalaga, kung meron tayong mga nakikitang nga uh, mga pagkukulang, huwag nating tingnan ang kung anong wala tayo. Ang tingnan natin kung anong meron tayo. Ano po ba ang meron tayo? Pananampalataya sa Diyos. Ano po ba ang meron tayo? biyaya ng Diyos na kailanman ay hindi nauubos. Ano po bang meron tayo? Pag-asa na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ito po sana ang ating baunin sa araw na ito, sa pagdiriwang natin ng Santa Misa, dalhin po natin ang pananampalataya ng Diyos ay patuloy na magkakaloob ng mga biyaya sa atin, lalo tigit sa panahon ng ating pangangailangan.